Boom! Yan, magandang gabi po. Magandang gabi po. Yan, So, syempre, hapon na naman. Magluluto na naman po tayo, di ba? Yan po yung ating gagawin ngayon. Parang laging bago, no? Okay. So, ilulutuin po natin ngayon is tokwat baboy. Yan. Meron pa akong tokwa dito. Ang tokwa po palang kinuha ko is, deep fry na siya. Deep fried. So, ang gagawin natin mamaya is ipapainit na lang po natin. Okay? So, luto na po yan. Deep fried na po. And then, yan po yung ating belly. Yan. Yan po yung ating belly. Belly po ng pork belly. Then, gagamit po tayo ng konting butter. Siyempre, calamansi. Yan yung ating onion sprout. Green chilies, red chilies, at tsaka onion. Yan. Gagamit po niya tayo yan. Ano? So, yan. Antay lamang po kayo saglit. At hiwa-hiwain ko lang to. And diretso na po tayo sa ating pagluluto. Alright. Balik po tayo. Okay. So, yan po. Nahiwa-hiwa na po natin yung ating belly. Yung ating pong fried tofu. Yan, papainit na lang po natin yan. Ang ating green chilies, red chilies, yung ating calamansi juice. At syempre, yung ating onions. Yan. So, ang first step po natin gagawin is magpapainit po tayo ng tubig. Okay. And then, kukuha po tayo dito sa onions. Yan. Lagay po natin dito sa tubig. At syempre, lalagyan din mo natin yan ng paminta. Yan. Lalagyan din po natin yan ng bay leaves. Ang ating bay leaves. Lumabas ka. Yan. Lagyan din po natin yan ng bay leaves. At asin. Okay. Asin. Yan po. Alright. Saka po natin ilagay ang ating mga pork. Yan po, yung mga pork belly. Alright. At ilalaga po muna natin bago natin iprito. Yan. Okay. So, yan po. Takpan po muna natin. And then, balikan po natin pag kumukulo na. Alright. Okay po, kumukulo na po yung ating baboy. At habang inaantay po natin na kumulo, na maluto, hiniwa ko na po yung ating tofu. Yan, yung ating pong tokwa. At ipiprito na po natin siya. Deep fried na po siya, kaya ang gagawin po natin is ipapainit na lang po natin. Okay? Oh my goodness. Pumuputok-putok. Yan. Okay. Ayun. So, prito-prito lang po natin siya. Tantayin po natin, maprito ng saglit. At balikan po natin. Kasabay po ng ating pinapakuluang baboy. At tatanggalan ko lang po siya ng mga mga sebo-sebo, mga bula-bula. Okay? Balikan po natin. Okay, balikan po natin. Yan na po yung ating tofu. Luto na po siya. So, ang gagawin ko, hanguin ko lang po rito. Okay? Yan. Hanguin na po natin. At antayin na lang po natin yung ating baboy. Yan. Okay. So, hanguin ko lang po saglit, no? Babalik po ulit tayo. So, yan. Nahango na po natin yung natin. Tokwa. And then, ang antayin na lang po natin ay ang ating belly na lumambot. Okay po ba? Yan. Balikan po ulit natin. Okay. Balikan po natin yung ating pork belly. Yan. Sa tingin ko, malambot na po siya. So, hanguin ko lamang po yan. At, i-drain. And then, babalik po ulit tayo. Okay? So, yan na po. Nahango na po natin siya. Ang antayin lamang po natin na ma-drain siya. At medyo lumabig ng konti. At ipiprito na po natin. Alright. So, yan po. Na-drain na po yung ating belly. Ang gawin po natin, nagpainit na rin po ako rito ng mantika. Yung pong pinagprituhan natin ng ng tofu. Dinagdagan ko lang po ng mantika, no? And then, prito na po natin. Alright. Okay. Yan po, lagay lang po natin doon.
Oh yeah, baby. Boom. Oh, kasya pa, kasya, kasya. Isa pa. Yan. Okay. So, yan po. Takpan lang po natin kasi po, ano yan, palaban. Okay po, balikan po natin mamaya. Alright? So, yan. Check po natin yung ating piniprito. Okay. Yan. Luto na po siya. Ang gagawin ko po, hahanguin ko lang po. And then, palalamigin. Pagkatapos po, hiwa-hiwain. Alright? Balikan po natin. And then, pagkatapos pong hiwa-hiwain, proceed na po tayo sa ating last step ng ating pagluluto. Alright? Saglit na lang po at maluluto na po ang ating tokwat baboy. Alright. So, yan na po. May hiwa-hiwa na po natin yung ating pork belly. At yun naman po yung ating tokwa. At dito po, ay nagtutunaw na rin po ako ng ating butter. Yan. Butter. Yan. Tinutunaw ko na po siya. Okay. Alright. Ito po yung pinagprituhan natin. Tinanggalan ko lang po siya ng mantika. Okay. So, ayan. So tunaw na po yung ating butter. Maglalagay po tayo ng konting sibuyas. Ayan, konting sibuyas. Para po pang-isa lamang po natin. Ayan. Maglagay po tayo ng konting sibuyas. Then pagkatapos po, gisa-gisa lang po natin, okay? Ayan. So, antayin lamang po natin na mag-isa ang kanyang sibuyas. At syempre, pagkatapos pong mag-isa ng ating sibuyas, lagay na po natin ang ating belly. Ayan, ang ating baboy. Tapos, lagay na rin po natin ang ating tokwa. Alright. Panalo, baby. At syempre, lagyan na po natin yan ng paminta. Ayan. Lagyan po natin yan ng pamintang durog, black pepper. Okay. Alright. Tapos po natin malagyan ng paminta. Lagyan na po natin yan ng soy sauce. Very natural lang po na na tokpat baboy ang ating lulutuin. Okay? Yan. Tapos po natin malagyan ng soy sauce. Siyempre, ilagay na po natin ang ating calamansi juice. Yan. Buhos. Calamansi juice. Alright. Tapos po natin malagyan ng calamansi juice. At syempre, lagyan naman po natin ng konting sugar. Yan. Konting sugar lang po. Pamatay lang po. Okay. So, gagawin po natin. Halo-halo lamang po natin to. Okay. At hayaan lang po natin hanggang po sa mag-infuse lahat ng mga ricadong inilagay natin. Okay. Alright. So, dyan lamang po yan. And then, balikan po natin. Alright. At halu-haluin lang po natin. Okay. So, yan. Nahalo-halo na po natin siya. Yan na po yung itsura niya. At kung tama na po sa inyo yung timpla, yung asim niya, yung alat niya, no? Lagay na po natin ang ating sili. Yan. Ang ating red chilies at ang ating green chilies. Yan. Halo-halo na po natin yan. Okay. Alright. And then, pagkatapos po nating mahalo-halo, patayin na po natin. Kung sakto na po sa inyo yung timpla. Then, paibabaw na po natin ang ating sibuyas at ang ating ang ating sprout. Ang ating dahon. Yan. Okay. So, patayin na po yan. Saka po natin ihalo-halo. Yan. Okay po ba? Halo-halo lang po natin ng konti. Yan. Luto na.
Luto na ang ating tokwat baboy. Yan. Okay. So yan po ang ating luto ngayong gabi, ano? Yan. Ang ating tokwat baboy. Okay. So, yan. Pinuputol ko na po dito ang ating video kasi ayaw ko po yung masyadong mahaba at baka po kayo mainip kasi hiram ko lang po yung mga oras nyo para sa panonood po ng ating mga video. Okay? Maraming salamat po. Magandang gabi po sa inyong lahat. Yan po ang luto natin ngayon ng ating tokwat baboy. Ang ating pong bersyon ng tokwat baboy. Okay? Maraming salamat po. Magandang gabi po sa inyong lahat.